As usual, of course, tinutulungan natin talaga para ma-revive muli ang ating white gold industry o yung sinasabing bawang sa Ilocos Norte. So, ang ginagawa ng ating gobyerno ngayon, particularly po ng ating Department of Agriculture in partnership with the Provincial Government of Ilocos Norte through our office, nagbibigay po tayo ng libreng magandang planting material. Ibig sabihin ng maganda ay piling-pili po yun. Yung tatanim at saka pag-harvest ay sinunod po yung pag-produce ng seed production material. Ibig sabihin nun, iba yung pang commercial, iba din yung pang seed production material. So, it should be, wala siyang sakit na pinagdaanan at kumpleto naman ang mga teknolohiya mula dun sa pagpili ng lupa, sa tamang pamamaraan ng paggamit ng abono, tamang abono at tamang dami, pati yung pagpuksa ng mga peste. So, parang package ngayon ang tinutulong ng ating gobyerno mula sa pagbigay ng mga seed material o kaya yung binhi. Tinuturuan din natin yung mga magsasaka kung paano ang mga latest technologies upang mapalaki ang ating bawang, lalong-lalo na ngayon ay parang sinasabi mo kanina na lumiliit. Actually, ang ating mabawang ay napakalaki nung una. Kaya lang, siyempre, sa paggamit natin ng mga commercial fertilizer, nagko-compact po yung ating mga lupa. So, kailangan, ang ginagawa namin ay maglagay tayo ng organic na abono para maging ayos yung lupa na pagtatamnan ng bawang at mag-e-expand siya. Kasi kung matigas yung lupa, may tendency na magko-compact na gano'n, kaya hindi lalaki. So, kailangan natin i-improve ang ating mga lupa para sa dekalidad na pag-produce ng ating bawang. Depende kasi may mga identified tayong mga garlic areas katulad ng Pasukin, ng Bintar, ng Badok, ng Paway, Pinili, ayun, Dingras, ayun ang mga binibigyan natin ng kasi kailangan parang zonification na yun na hindi pwede yung kung sino lang ang gusto magtanim. Kailangan pilihin natin yung mga lugar na talagang ang bawang ay talagang tumutubo at nagiging produktibo at maganda or dekalidad ang ating produkto. How sa mangga mo? Sa mangga particular ako sa 2nd District. Alam naman natin na parang iba ang klima doon sa from Pasukin to Pagudpud. So, yung medyo may mga ulan at saka malakas-lakas ang hangin, medyo nalilimit ang pag-produce ng mango doon. So, ang binibigay natin sa mango industry, particularly po sa Association of Mango Growers in Ilocos Norte, ay binibigyan po natin ng libreng flower inducer o yung pampabubulaklak. At saka irerehab din natin. Siyempre, ang mangga naman kung taon-taon naman inisprayan, siyempre parang babae rin yung nanganganak na kailangan din niya ang mga nutrients na ibalik. So, nagbibigay tayo ng 0060 ng muriate of potash. Yung muriate of potash po, yung pulang abono, ayun po ang nagpapalaki ng bunga. At nagbibigay din po tayo ng complete fertilizer o 14-14-14 at yung pong urea na para po sa paglago ng physical characteristic o yung physical na katawan ng ating mangga. So, more or less parang complete package na yon. At kailangan marehab ang mango industry kasi medyo nagda-down ngayon. Pero ang problema ngayon dyan, yung peste na umaatake, katulad po yung sinasabi nilang kurikong o yung sisig fly. Actually, 3 lang ang kaaway naman ng mangga na serious peste. Yung kurikong o sisig fly, yung leaf hoppers, at saka yung mga fruit flies. Yung malapit na nating harvest atakehin ng fruit flies. So, tinuturoan namin ang ating mga magsaka, yung mga technology na parang bagging, yung pag medyo thumb size na yung mangga ay ibinabag mo para hindi na siya sisirain ng mga insekto. At alam mo yung ganong bagging technology ay makakatipid ka pa ng insektisidyo, makakatipid ka ng punan at safety pa ang ating kakainin na mangga kasi hindi siya masyadong malalagyan ng pestisidyo. Ay, actually, si Ginoong Arthur Valente, talagang Hall of Fame na siya sa pangangalaga ng
ating karagatan at pagtupad na po ng mga regulatory laws and regulations natin sa kalakaran ng pangisdaan. At recently lang ay nakatanggap din ng probinsya ng parangal o kaya pagkilala na ang probinsya natin ay todo na sumusuporta sa mga pagpatupad ng ating mga programa at para sa pangisdaan. At hindi lang yun, 7 po kami na nabigyan ng award, pagkilala award o kaya recognition na tuloy-tuloy ang ating magandang pagpapatupad sa mga implementasyon ng mga proyekto at programa para lalong umusbong at lalong umunlad ang ating pangisdaan. Lalo ng Ilocos Norte ay nagkukulang pa rin po ng kaunti. Ibig sabihin po na hindi po tayo self-sufficient. So, ang dami-dami ngayong proyekto na pinag-usapan, magbibigay ng payaw, magbibigay ng mga fishing paraphernalia, mga bangka, ganon, at even yung puhunan. Yung mga magsasaka na gusto pong magkaroon ng puhunan ay in-include na po ng ating gobyerno, hindi lang po sa agrikultura, kundi sa pangisdaan, para naman po ay matulungan natin ang isa sa sinasabi nila na pinakamahirap na sektor ng ating sosyedad. Ma'am, kasali ba yung education sa pagpuprotect sa dagat, ma'am? Sa mga Yun ang sinasabi namin dahil may na-awardan din na sa academe, katulad ng MMSU Kasat sa Curimaw ay nabigyan din ng parangal sa pagkikilala yung mga kontribusyon niya sa edukasyon para lalong mapangalagaan at mapreserba ang ating karagatan at pangisdaan. Ma'am, kumusta po yung pag-aani ng mga sakasap ng palay? Maganda ang ani ngayon, sana wala ng bagyo kasi talagang namimuntog ng ating mga pwede nang anihin. Ang problema lang kung may bagyo at yung kalaban natin ngayon ay yung presyo. Ilang porsyento na ba yung naani, ma'am? Maliit pa. Wala pang 50%.